Hello guys, in this video we will discuss steam processes, specifically the adiabatic steam process, okay? So meron tayong dalawa ulit, non-flow tsaka steady flow. Pag non-flow, it is equivalent to the change of internal energy. Sa steady flow naman, it is equivalent to the change of enthalpy. So, kagaya ng sinasabi ko sa inyo before, okay, usually ang ginagawa dito is energy in is equals to energy out para hindi nyo na kailangan tandaan yung sign. Okay? So, basically, ang gagawin lang natin is energy in is equals to energy out. So, identify nyo kung ang work ay in or out. Pag sinabi nating adiabatic process, guys ha, wala tayong Q. This is equivalent to 0. Okay, so that is the difference from the other. At ang entropy ay constant kasi this is isentropic process. Constant ang S natin. Okay? So, meron kasing application nito that is turbine at saka pump. Pag expansion tayo guys, ang efficiency natin is always the actual over the ideal. Kapag compression naman tayo, the ideal over the actual. Okay? So, that's it. Um, Let's apply that in problem number 7. Sabi dito, steam at 13 MPa and 640 degrees Celsius expands in a piston cylinder to 8 MPa in a reversible and adiabatic manner. Determine the work done by the steam. So, determine the work done. Okay? Sabi niya, expands. Okay? Pag nag-energy in is equals to energy out tayo. Okay? Pag nag-expand, ibig sabihin, yung system ay gumagawa ng work outside. So, ibig sabihin, ang work natin dito. Ano ang involved? Internal energy ba or enthalpy? Pag sinabi nating piston, okay, pag piston, ibig sabihin, that is non-flow. So, dapat internal energy. So, basically, this is U1 plus U2. Okay, so hanapin lang natin yung U1 at 13 MPa 640 degrees Celsius. Hanapin natin. Try muna natin dito sa table 2 kung ano ba yung 13 MPa. Table 2. Okay, ang 13 MPa dito, ang T-sat niya, okay, ang T-sat nito ay nasa 330.93 degrees Celsius. So, way lower dun sa 640. So, dapat table 3 tayo dahil superheated siya. Hanapin natin yung 13 MPa at 640C. Okay. Ayan. So, ang titingnan lang natin here is yung U. U is equivalent to, U1 is equivalent to 3301.8. At syempre yung entropy kasi 'di ba yung entropy kasi 'di ba this is constant. Okay. Kilojoule per kilogram Kelvin. This is kilojoule per kilogram. Ngayon sabi niya nag-expand siya from 13 MPa 640 to 8 MPa. So, ang alam lang natin to sa second state ay 8 MPa. So, di natin alam kung anong temperature. Pero, this is an adiabatic or isentropic. So, malamang ang S1 niya ay equivalent sa S2. So, hanap tayo ng 8 MPa. Check ulit natin sa table 2. Baka sakaling nagsaturated siya. 8 MPa. Tapos, check natin yung S. Okay? Ang Hg dito ay nasa 5.7. Ibig sabihin, mas mababa. So, itong 6.8731 is nandun pa din sa vapor. So, hanapin natin sa table 3 yung 8 MPa. Okay, 8 MPa. And then, check nyo dun sa S, okay, sa 8 MPa kung saan malapit yung 6.8731. So, medyo malapit siya sa
6.87. 87. Ayan. Between 540 tsaka 550. 'Di ba? Yung 540 meron siyang 6.8481. Ito namang 550 ay 6.877. Okay, lista natin dito. Sa 8 MPa na 540, ang S ay 6.8481. Sa 550 ay 6.8778. Ang hinahanap natin ay 6.8731. Okay? So, ang pinaka-concern natin dito is yung U. So, U ang kunin natin. Sa 540, ang U niya is 3140.8. Okay. Sa 550, okay, ang U niya is 3159.8. So, interpolate lang natin ito, tapos ito. Ang lalabas dyan is na U is nasa 3156.79. Okay. So, pwede na nating i-compute yung work. Work is equivalent to U1 minus U2. So, work is equivalent to 3301.8 minus U2 na 3156.79. So, that 3301.8 minus 3156.7. That is equivalent to 145.01 kilojoule per kilogram. Okay. Ang work natin is palabas. Okay. Kasi hindi na siya naging negative dahil ang work natin is palabas. Nilagay natin siya sa outside na part dun sa right side. Okay. So, that's it. That is for problem number 7. Doon naman tayo sa problem number 8. Determine the reversible adiabatic pump. Okay, alam nyo, pump work involved in pumping saturated liquid water from 10 kPa to 15 MPa. Sabi niya, saturated liquid water from 10 kPa. Okay, so 10 kPa tayo, that is 0.01 sa may table 2, 0.01. Ayan. So, ito ay pump. So, ibig sabihin, may lumalabas, may pumapasok at lumalabas na flow or matter. However, the volume is controlled. So, pasok tayo sa steady flow. At pag steady flow, ang H ang concern natin. Okay? So, 0.01, doon tayo sa H. Sabi niya saturated liquid, so H1 natin ay equivalent sa HF na 191.83. HF at 10 kPa ha. Tapos, punta tayo ng 15 MPa. Ay, kunin din pala natin yung S1, okay? Ang S1 niya dito ay equivalent sa SF, 0.6493. Okay, then check natin sa 15 MPa. Okay, table 2 ulit. 15 MPa, ang S niya ay between 3.6 sa 5 saka 5.3. Ibig sabihin, yung value ng S natin is 0.6, mas mababa. So, ibig sabihin pala, naging liquid siya. Kasi, hindi siya umabot dun sa range. Punta tayo dun sa compressed liquid. At 15 MPa, ayun. So, 15 MPa, hanapin natin yung S na medyo malapit sa 0.6493. Okay? In between siya ng 40 degrees Celsius at 60. Okay? 40, 60. Ang S natin dito ay sa 40 meron siyang 0.5666.
Sa 60, meron tayong 0.8232. Ang hinahanap natin ay 0.6493. Okay? So, kunin natin yung equivalent na H. Ang H dito is 180.78 tapos 263.67. So, interpolate lang ulit. Okay? Pag nag-interpolate tayo dyan, ang result is equivalent sa equivalent sa 207.49. Ayan. So, yun yung H2 natin. 207.49. So, pwede na nating isolve yung work. Okay? Tandaan nyo lang, energy in is equals to energy out. Ang work sa pump work ay pag nagpa-pump ka paloob. So, energy in. Okay? Energy in. Magpapasok ka ng work. Okay? So, H1 is equals to H2. So, work is equals to H2 minus H1. So, work is equivalent sa H2 natin na 207.49 minus 191.83. So, ang work is equivalent sa 15.66 kilojoule per kilogram. Okay? So, that is for example number 3. Let's proceed to example number 9. An adiabatic turbine has an efficiency of 85%. Okay. When steam expands through it from 11 MPa 800 degrees Celsius napunta daw sa 60 degrees Celsius. Okay? Turbine ito, ibig sabihin palabas yung work. Determine the work done. Pag nag-work done tayo at turbine is may matter na nagfo-flow inside, controlled yung volume, is concerned tayo sa H. So, work ay palabas pala yung work. Okay. Energy in is equals to energy out. So, ang input natin H1 is equals to work plus H2. Kasi palabas yung work, diba? So, work is equivalent sa H1 minus H2. So, pag kinumpute natin siya, okay, pag kinumpute na natin siya, hanapin natin si 11 MPa muna sa table 2. Table 2, 11 MPa. Ang TSAT ng 11 MPa ay equivalent sa 318.15 which is lower than 800C. So, ibig sabihin naka-steam ito, yung state 1 natin. So, hanapin ulit natin si 11 MPa sa table number 3. Okay, ayan si 11 MPa at 800 degrees Celsius. Ayan, okay. Ang concern natin is H. So, that is 4110.4. Alright. At ang S natin dito ay 7.3605. Okay. Ngayon, naging 60 degrees Celsius daw siya. Okay, check natin sa 60 degrees Celsius kung anong nangyari. Table 1. Kung naging saturated temperature ba siya. Okay. Ang S dito ng 60 ay between 0.8. Ang HF niya ay 0.8312 at 7. HG ay 7.9096. So, ibig sabihin, si state 2 ay naging mixture kasi in between siya nito. Okay? So, hanapin natin yung quality. S is equals to S2 is equivalent to SF plus XSFG. Okay? So, 7.3605 is equals to this is
S yan S. 0.8312 plus x times 7.0784. Okay. So, ang x natin dito is equivalent sa 0.9224. 0.9224. Yun ang panghahanap natin ngayon sa H2. So, sa H2 sa 60 degrees, ang HF natin is equivalent sa 251.13 plus x natin ay 0.9224. Okay. And then HFG is 2358.5. Okay. 251.13 plus 0.9224 times 2358.5. Okay. So, ang H2 natin ay equivalent sa 2426.61. Okay. Now, ang work natin, ang ideal work ng turbine natin is equivalent sa H1 minus H1 H1 minus H2. So, ang H1 natin ay equivalent sa 4110.4 minus H2 ay 2426.61. So, ang ideal 4110.4 minus 2426.61 ay equivalent sa 1683.79. But, may binigay siyang efficiency at actual lang hinahanap. Okay? And pag expansion ay work actual over work ideal. So, kung meron tayong given nito, meron tayong given nito, ang hinahanap is ito. So, actual work is equivalent sa 0.85 times yung ideal natin na 1683.79. Okay. So, that is equivalent sa 1431.22 kilojoule per kilogram. Okay. So, this is our final answer. And this ends our video for adiabatic steam process. Thank you very much.